Hello po sa inyo at salamat po sa panonood ng aking video. So salamat po, and then makakaasa po kayo na sa susunod na video is meron na naman pong pinasimpleng lutuin. Okay, so like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So salamat sa panonood, hanggang sa muli. So first, painitin po natin ang ating kawali. Okay, so mainit na ang ating kawali at tayo ay maglalagay naman. Normal lang po. So, normal lang po sa ating baboy. So, lulutuin pa po natin ito at ating pong papalambutin para po mamaya masarap ang kain. So, be right back. So guys, medyo malambot na po ang ating pork na ginigisa. Okay. So medyo malambot na po siya. Then it's time po para maglagay ng salt and pepper. So guys, maglalagay po tayo ng salt. Iyan po natin. Babalat lang po natin. Ito tayo ng pepper. So yung pepper po ginamit ko po dito is yung crack. So haluin lang po natin ito. Ito po yung pepper natin. Mahalaga po sa pagluluto is yung paglalagay ng mga ingredients is kinakailangan paunti-unti lang. Kasi once na masobra niya, hindi mo na mababalik ang
masarap na lasa. So maalat yun, pangit yun, di ba? May paraan naman, pero mas maganda pa rin mag-iingat tayo. So unti-unti lang sa mga ingredients. So yun po, no? Ilalagay po natin ang ating patatas dito sa ating niluluto. Ito po yung gusto namin ng ate ko. Yung sa babasita. Kaya, ayun po. So, pinasimple. Pwede rin pong lagyan ng carrots. So, kami naman po, hindi po kami mahilig sa carrots. Ba't kumakain po kami? So, pwede pong lagyan ng carrots. So, ng boiled egg, pwede rin po. So guys, tignan na po natin